Pagdarabi sa inyo lahat, mga kakamsat, mga bunsoy. Live natin si Kapsat Makoy ngayong gabi. Maani ka ako sa aking live ngayong gabi. Tensya na, medyo ginabi kasi may pinuntahan kami kanina. May nilakad kami. Pauwi lang nga namin actually. Gusto ko lang talaga mag-live din sa gabi. Pasok-pasok na kagabsat, mga bunsoy. Live natin si Kapsat Makoy ngayong gabi. Kwentuhan lang. Diba? Kwentuhan lang. Mga OFWs dyan, immigrants, bunso Yenyen, maming dad mo, kay lola mo, kay manang Denny, dyan sa California, imbag dyan. Teka, oras na ba? Imbag na bigat. Happy Sunday sa inyo dyan, bunso Yenyen. Blessed Sunday pala sa inyo ngayon dyan ng umaga. Dyan sa California. Sa'yo, sa mom mo, kay lola mo, kay manang Denny. Enjoy mo lang yung day off mo, bunsoy. Linggo ngayon, di ba? Ngayon ang araw ng pahinga mo. Enjoy lang, bunsoy. Ingat at God bless you, no, always din sa California. Kapsat Eve, imbag na bigat din dyan sa may Connecticut. Gusto na kapsat. Ingat at God bless din. Medyo lalo na akong mag-live ngayon kasi pinantahan kami kanina eh. Kauwi lang namin. Kauwi lang namin. At nag-live pa kanina si Kapsat Old School Pinoy. Diba? Live lang. Gusto na dyan, Kapsat. Ingat at God bless sa iyo dyan din ha. Dyan sa Connecticut. Ingat at God bless din sa inyo. Mga nandiyan sa inyo sa may yung mga tiga-Japan po, Mami Chapinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribit, dyan sa Japan, yung pagdarabi rin sa inyo dyan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Japan. Alam ko, ay sa Taiwan pala, may bagyong parating. Ingat at God bless sa inyo dyan, Kapsat Geraldine, dyan sa Taiwan. Ingat lang kayo. Yung typhoon Goring dito na super typhoon, yan ngayon ang pupunta dyan sa Taiwan. Yan yata ang papunta dyan ngayon, kaya ingat din kayo. Malakas ang bagyo na yan. Nanggaling na rito yan, yung Goring. Ingat lang kayo dyan sa Taiwan. Pag sa Geraldine, ingat and God bless sa inyo dyan sa may Taiwan. Yan din yata sa Hong Kong, may bagyo rin dyan. Imbag na rabiin din sa inyo dyan sa may Hong Kong. Kapsat Toy Kiki, Mami Sangkes 5 lang, Kapsat Disay. Ingat at God bless sa inyo dyan sa may Hong Kong. Alam ko may bagyo rin dyan ngayon. Basta lagi tayo safe. Ingat at God bless lang. Dasal-dasal lang, diba? Mga tiga ano po dyan, Middle East, ay yung mga tiga Ireland, Kapsat Diana, imbag na ano sa inyo dyan, imbag na malit, Kapsat Diana. Ingat at God bless din sa inyo dyan, Kapsat Diana, sa may Ireland. Yung mga nandyan po sa Sweden, Kapsat Charmy, Manang Adel, ingat at God bless din po dyan sa may Sweden. Ingat at God bless po sa inyo always dyan sa Sweden. O, yung mga tiga ano po dyan, mga tiga Middle East po dyan, Pamangkin Joji, Kapsat Royland, Kapsat Pink, Kapsat Baby Love. Kapsat Royland, lahat sa inyo dyan sa may Middle East, imbag na ano rin sa inyo dyan. Imbag na bigat. Ay hindi, imbag na malim. Live lang ulit si Kapsat Makoy ngayong gabi.
Yan, kalabang ani sipkon. Yan, kalamang Yings. Yan, sino ba ba? Kay Mang Nobi, kay Mang Cristel. Yan, yan kala Kuya Ben. Yan, kay Maestro Paul TV dyan sa Baguio. Imbag na rabi sa inyo dyan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Baguio po. Yan, Kuya Ben ha. Kuya Paul, lapit na babalik dyan. Second week na siguro mga third week ng September. Akit na. Akit na tayo dyan. Diyan na muna ulit ako. Sino ba ba? Yeah, kala Boss Bernard. Dami sila eh. Boss Bernard, Boss Landers, mga tumulong sa akin. Habang di ako nakakapag-live, pumapasok ako sa mga lapagan. Yan ang mga nagano ng banana sa akin, tumulong. Yan. Actually, marami sila. Yan, mga kalamang Mami Chona. Ay, ingat at God bless po, Mami Chona, Mami Lita, dyan sa Canada. Ingat at God bless po sa inyo dyan sa Canada. Imbag na bigat po sa inyo dyan sa Canada. Diba? Mami Alisa, Mami Mary. Sino ba? Mami Malu. Kila Kuya Shirbal. Kila Kuya Ka-Hangout. Yan. Kila Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Rex, Kapsat Kabuki, Kapsat Rupi Rose, Kuya Rizal, Kuya Yuhanchi, Kapsat Kabuki, lahat na ng mga Manila Bay Vloggers, Kapsat Kalsada, Kapsat Aaron Pinoy, diba? Bati-bati na lang. Samahan nyo na lang ako sa akin live ngayong gabi. Actually, katatapos lang ng live niya, no? Ni Kapsat Aaron Peña. Old School Pinoy, katatapos lang din ng live niya. Kasi talagang alas 8 eh. Alas 8 talagang yung oras niya. Dapat talaga alas 8 rin yung time ko eh. Wala. Nag-i-start niya. Nanonood muna ako sa kanya. Siyempre, sumusuport din tayo din sa tao. 8 to 9 din yung live niya. Akin naman. Tapos lang live niya. Hindi ako naman. Gano'n lang talaga yung bigaya lang. Basta nakakapsat, mga bunsoy. Pasensya na yung mga bukas, yung mga umaasang wala pa rin pasok. May pasok pa bukas. Tumigil na yung ulan. Sobra na 4 na araw, di ba? Sobra na yung 4 na araw na walang pasok. 4 na araw tayo na yun ng ulan-ulan. Yan, gumanda ng panahon. Back to normal ulit bukas. Yan. Basta live lang tayo ng live. So, support lang natin ang ating presidente, ang ating vice president, di ba? Kahit ano namang gawin nilang pagbabash, paninira dyan kay Apo BBM, kay First Lady, kay Inday Sara, wala naman sila magagawa. Sila na nakaupo sa pwesto eh. Kaya paano na lang yung mga yan? Kumbaga panggulo na lang talaga. Meron talaga mga tama eh. Parang pelikula lang yan eh. Hindi lahat ng bida, may kontrabida rin. Diba? Yan, mga kontrabida sa buhay ni Apo BBM yung mga yan. Yung mga makabayad block na yan. Makabayad block, yung mga dating BBM na nabutol-butol daw sila. Ngayon, Lenny na sila. Diba? Yan, si Maharlika. Lumabas din ng tunay na kulay pala niya. Lenny pala talaga yan eh. May isang live. Actually, nakikiano rin ako sa ano yung dumadaan din ako. Meron siyang sinabi sa isang live niya.
Actually talaga naman daw. Ang nanalo naman daw talaga nung last election is Leni Robredo. Pati si Glenn Chong. Yung Glenn Chong din na si Raul. Bumaliktad na yun ang kahuli-ulian na expect ko na talagang babaliktad. Si Atty. Glenn Chong. Diba? Wala. Na ng sistema. Siguro nakakainan ng sistema yun. Nakatikim siguro ng malaki-laki yun. Para sira mo siya po BBM ng ganun-ganon. Diba? Walang nangyari, diba? Walang dayaan, fair and square yung nangyari last election, 33 million, diba? Ano na ang bumoto kaya po BBM sa kakaintay Sara. Wala nang dayaan yun. Dapat yung habulin, yung Bautista, yung sa Smartmatic. Diba? Smartmatic, pag dinaya yung Vice President ng si Jacob BBM, pag dinaya. Diba? Tapos tumakbo ng Amerika. Yun ang talaga nagkadayaan. May anomalya yung election na yun. Siguro para may siguro si Tatay Digong. Siguro para may opposition sa gobyerno sa Apo Digong. Pinalala nila si Leni Robredo, diba? Ganun lang naman yan. Ang gulo talaga ng politika dito sa Pilipinas, diba? Barangay election lang, nagkakatayan. Sa Abra, may pinatay na naman. Bra, dahil lang mga sakin sa kapangyarihan o papatay ka ng tao. Diba? Ganun na ng kadali ang kumitil ng buhay dito sa Pilipinas. In the name of politics. Ganun na ng kadali ang magkaan ng buhay dito. Parang manok na lang na pinapatay. Diba? Kaya kayo, siyempre, kayong mga tiga dyan, piliin yung mga kapitan ninyo. Piliin yung mga kapitan na talagang may kamay na bakal din. Diba? Kagaya dun sa Isabela, kagaya dun sa amin. Pwede ba naman yung hanggang alauna, alas 2, may nagsising-along. Diba? Tapos ako noon, one time, nagsing-along ako doon. Pinagbawalan ako, diba? Pinasok ko yung compound namin. Bawal na daw sing-along, alas 10 lang. Walang yan. Few days after, nakikinig ko yung kapitbahay namin. Alas 2 ng madaling araw. Kumakanta. May favoritism, di ba? May favoritism. Tapos nagiinuman, maingay. Yun ang mga dapat pagsama. Pag barangay level, ng yung dapat. May curfew. Saka wala nang maingay dapat pag lagpas ng alas 12. Kawawa mga kung akong kapitan, yan talagang mga motor, pati mga motor na makiki-coordinate ako sa polis, yung mga motor na maingay sa ating gabi, hindi na pwede yan. Dapat pag barangay captain ka, maawa ka naman din sa constituents mo. May mga alagang manok sa backyard nila, siyempre titilaot yan pag anytime, wala pang tapos pa lang na madaling araw, tumitilaot na. Siyempre, mabibwisit yung kapitbahay nyo. Diba? Yan, mga bawal dapat yan. May babuyan, residential area, may babuyan, may mga panabong. Tapos yung madalas ang inuman, ang video okay, yung maingay na motor sa gabi. Yan. Mahirap talaga kasi marami kang makakalaban dyan. Kapitan kaya ng mga ordinance mo, yung anti-noise sa gabi, yun marami kang makakalaban dyan. Yan yung mga nagpapaharurot ng motor, yun ang mga number 1 kalaban mo dyan. May mga alagang baboy, may alagang Texas, kasi sa residential area yan, siyempre dapat meron ilayo mo. Siyempre mabibwisit ang kapitbahay sa'yo, lalo kung may senior citizen, meron mga estudyante, diba? Oras na ng tulog nag-iiyakan yung mga baboy, tapos nag-aanuhan yung mga manok,
nagiinuman yung kapitbahay, nagsisingalong, di ba? Mga simple ano ba, na ano dapat ng barangay, gawin dapat ng barangay, which is hindi yata ginagawa. Palakasan system. Palakasan system tayo sinasabi. Diba? Lalo sa Baguio, subukan mong gawin yan sa area ng mga Igorot, yung mag-iingay-ingay ka ng alas 12, alauna, patay ka. Makakanyaw ka talaga ng mga Igorot. Peace-loving people ang mga Igorot, pero talagang pag sinagad mo yan, patay ka. Tago ka na. Diba? Parang ginagawa nila kay Apo Bibi. May hangganan ng lahat. Hanggang ang tanong, hanggang kailan ang PC ni Apo Bibi? Siguro nakakarating sa kanya. Pambabastos niya sa kanya. Pati asawa niya, dinadamay niya na. Tapos, yan lahat. Pamilya nila, parang binabastos niya na. Siyempre, asawa mo yun. Papayag ka ba? Nabasto-bastusin mo na ng asawa mo. Yan, pati kay Ma'am Amy. Siyempre, si Ma'am Amy, nasasaktan din yan. Nasasaktan niya kasi sinitira niya yung kapatid niya mas bata. Diba? Siyempre, sinong kakampihan ni Ma'am Amy? Yung kapatid niya. Diba? Kasi hoda kayo. Kakampihan ko tong kapatid ko. Diba? Yun ang ano yun. Kaya si Apo BBM na mismo. Pag talagang naubos ang pasensya niya, huwag yung gagalitin ng taong tahimik nga, sabi nila, diba? Pag ang tahimik, nagalit, patay na kayo. Magtago na kayo sa mga lunggaling niya. Porque hindi pumapalag, hindi nagre-react, inaabuso ninyo. Na araw-araw na nga ninyo. Yan, si mga Maharlika, grabe yan. Grabe kung nakatira kaya po BBM. Nasa ibang bansa naman siya. Uwi ka rito sa Pilipinas, harapin mo si BBM, si Apo BBM, si Madam Lisa. Huwag yung nagtatago ka din sa ibang bansa, di ba? Ganun lang naman yan. At least may presidente tayo ngayon, lumalaban sa China. Yan, mapapatunayan talaga si Apo BBM. Sinabi niya na wala ni isang kusing na territory ng walang ni isang kusing bibigay natin sa China, di ba? Never tayo magbibigay sa China ngayon. Iba na sitwasyon ngayon, kaya nagugulat din siguro itong China, lumalaban na tayo. Kasi may presidente tayong mautak, magaling sa strategy, di ba? Bakit nga naman tayo gagalawin ng China? Andiyan ang US, andiyan ang Australia, andiyan ang Japan, di ba? Galawin niya na tayo. Galawin tayo ng US sa Japan, anong China, babalakin sila ng US sa Japan, Australia, Israel, di ba? Dami natin alay. Sila ang alay nila ngayon, North Korea na lang kasi ang China may problema. Ang mother unit nila, Russia, may problema rin. May problema rin ang Russia ngayon kasi may problema rin ang Russia sa Ukraine. Diba? Kagabi, naka-4 na oras ang live natin. Ang dami pumasok kagabi. Kwentuhan lang naman. Kwentuhan, marites na totoo. Walang peki dito. Wala kaming fake news dito. Galit kami sa mga yun. Galit kami sa mga naninira. Diba? Pasok-pasok lang kay Kapsat Mac. Kwentuhan lang tayo sa gabi. Kung kumanda-ganda ang siyempo bukas, pwede tayo mag-live sa labas. Yan lang naman yun. Ilang araw lang tayo may stock dito sa balay kasi ulan ng ulan. Hindi tayo makalabas.
pinaka-intent dash line ng China niya. Dapat ilaban talaga niya ang bumibig niyan. Kung na tayong papatalo dyan, 9 dash line na, mali na eh. 10 dash line pa. Wala talaga. Walang dash line. Okay? Walang dash line kasi malayo ang China sa inaangkin nila mga teritoryo nila. Malayo. Geographically speaking, malayo. Malayong West Philippine Sea sa China. Inaangkin lang nila yung mga isla dyan kasi rich in natural resources, maraming gas, maraming pakinabang. Yung mga isla kasi sa norte, yung mas malapit sa kanila, walang pakinabang. Pakinabang nila sa Babuyan Island. Yan sa Palawi Island. Ano na nila dyan? Yan sa Mabulis. Kasi napakinabang sa mga island yan. Pakinabang talaga nila. Ang gustong-gusto talaga nila ito. Dito. Dito sila nagko-concentrate. Dito talaga. Which is China, nandun. Ang China nandun sa taas. Bakit nila pinipilit ng kanila to? Sakop ng Palawan to. This is sakop ng Palawan. Diba? Pinipilit nilang kalilean. Mahina rin sa geography itong mga Chekwa na talagang mga puro salot na lang ang kung ako presidente, di-deport ko na lahat yan. Matapos ng problema natin sa mga Chekwa. Mabubuhay tayo na wala mga Chekwa. Sila naman lahat ng mga illegal hoarder, illegal na nag-hoarding ng bigas, illegal drugs, pogo, ano ba ba? Mga drugs, sila nagpapasok dito ng mga yan. Diba? Saka itong pandemya na to, itong COVID-19 na to, saan ba galing to? Diba sa kanila? Sagutin nila sa buong mundo itong COVID-19 na to. Sa kanila nagsimula to, itong pandemya na to. Nananahimik ang buong mundo, bigla na ng COVID na yan. Pasok lang po sa akin live. May nangyari na naman sa Dolomite kanina. Kanina pumunta si Kuya Edwin. Ayaw silang papasukin. Yung sa live kanina ni Kuya Edwin, ayaw silang papasukin. Sikap sa Trophy Rose, di rin pinapasok. Medyo naghihigpit na yata ang Dolomite niya. O nagliligpit lang sila ng mga basura nila doon. Shadow yata kasi basura ngayon, kaya ayaw nilang pakita. Ayaw nilang may nagbablog nga naman doon. Ipapakita yung mga basura na wash out ng bagyo. Diba? Utak sila eh. Bawal ang vlogger kanina. Linggo pa naman, ang dami pumuntang. Actually, hindi lang vlogger, pati mga visitors, bawal muna. Kaya si Kapsat Daddy di kanina, bumalik sa Marikina. Hindi siya nag-live. Sa Marikina River. Kuya Edwin, tinuloy-tuloy niya lang. Sa may Manila Yacht Club. Mas marami palang basura tong banda. Banda ron sa Manila Yacht Club. Lagpas ng kanyon. Grabe palang basura doon. Yung daming basura sa Dolomite, mas grabe pala doon. Pagkatapos ng mga kanyon sa Remedios, lakad ka konti. Yun yung mga nag-uupisa doon sa mga yate. Puro basura. Grabe. Kanina na-vlog doon si Kuya Edwin.
Ingat lang tayo, kakamsa tayo, mga ano, dapat yung protektahan natin yung ano natin sa leptospirosis. Huwag tayong susulong kung may mga baha. Ilan nating alam, mga ano na pala ng ihi yan, ng daga. Yun ang mga ano ngayon, mga number one na ano, killer ng mga sakit na yan. Yung tag-ulan. Dengue, yan, leptospirosis, tarangkaso, di ba? Lalo kung may sugat ka sa paa, yan ang ingatan mo talaga. Tapos lulusong ka sa baha. Hindi mo alam ang ano yan, kung may leptospirosis, kung may ihi ng daga yung baha. Tay ka na. Open wound yan eh. Open wound yan, tapos susulong mo sa baha. Delikado. Kung no choice, pag uwi sa bahay, hugas agad. Sabunan mo agad. Pati ngayon, yung mga dikya, grabe pala yon yung tita ko. Naligo siya sa ano, dun sa may balikbayan kasi yun. Pero 2 years ago naman na nangyari to. Naligo kami doon sa may Dinadyawan sa Aurora Province. Dagat. Ganda kasi ng dagat dun eh. Parang Boracay at Manort yun. May kumapit sa kanyang dikya. Yan yung jellyfish. Ginanong ganun yan. Tagal na. Ang tagal. Bago nakatanggal. Tapos talaga. Nagpangtal talaga yung ano nyo. Ganun pala talaga. Ang bilis pala ng kamandag ng ano nun. Ang jellyfish. Once na kumapit sa yung jellyfish, patay ka na, ay dapat talaga ano mo kagad, gawin mo kagad ng paraan, paano ka kagad sa ospital. Ang bilis ng kamandag ng jellyfish. Dikya yun eh, sa Tagalog, dikya. Pag kinabitan ka nun, patay. Parang rabies din. Ano, mas mahigit pa nga sa rabies ang ano ng jellyfish, ang venom eh. Matindi palang venom ng jellyfish pang kinagat ka. Sa Florida lalo, lang yan. Yung mga nagsiswimming doon, panood ko lang sa YouTube eh. Mamaya-maya, doon na yung ano ng pating. Yung shark mismo. Yung shark mismo pumasok doon sa area ng mga nagsiswimming. Patay. Great white. Great white shark pa yata yun. Sa Florida, pero doon banda sa may Miami yata. Banda sa may ang mga shark kasi gusto nila mag-ano sa mga warm waters yata, di ba? Yata ano ng mga shark eh, warm waters. Kitang-kita rin sa video. Sinubog yung paa ng buti, buhay. Pero kalahati nung ano, kinain. Yung paa nung nagsiswimming, kinain ng pating. Nangya, ubus ay. Buti nga, binuhay pa siya eh. Hindi, kumbaga, lamunin talaga siya nun. Nakatakot yung mga great white shark, no? Lalaki nun. Pinaka-best na napunta ko so far na ano, is Palawan. Coron. Maganda sa Coron. Ganda sa Coron, yung mga mag-island hopping ka. Pero yung Coron mismo, town yun. Hiwalang ano sa Coron. Hindi ka pwede mag-swimming sa Coron. Kailangan mo pumunta doon sa mga island para makapag-swimming. Mga Virgin Islands sila. Salamat po. Salamat po, Man Maylin. Salamat pagpatak po sa akin live. Nimbag na gabi po. Nimbag na gabi rin po, Man Maylin. Salamat pagpatak po sa akin live. Uray kayo, jakitan kayo, ma'am. Uray kayo, jakitan kayo. Pasensya ma'am, madiyak makaselekta live mo ha. Maminsang gabi na pagsabay ti live tayo. Pero makachempo talaga naka-live ka madam, pumasok ako na eh. At jacket mo ma'am. Basta
Basta matsyempo ko talaga naka-live ka, sumrekap nito eh. Aming tila-upload mo, support lang. Nagruguyak kami nag-live eh, mamayin. Hindi kami, sumrekak, sumrekak nga, dagada, naka-live. Madyak kayo nagrugi ti ag-live iti. Tama, nagrugi na ko. When mamaylin, when gusak ni na met mamaylin. Manual daw lang na. Manual daw lang madam, nagrugiyak nag-live. Siguro pang-upat nga daw lang dato eh. Well, gusak ni na ma'am. Tuloy ko talaga dato eh. Gusak ni na madam. Ay. Tuloy-tuloy lang. Basta kayo nakasupport kanya. Tuloy talat doon. Tuloy talat ka dato eh. Kawan nag-surrender. Pasok-pasok na kabsat. Mga bunsoy oh. Live na si kabsat makoy. Uray slack may isa nga oras or more everyday. Siyak kami pag ginanahan madam upak nga oras. Kay rabii nga ron. Kay rabii last night. Apo upat nga oras dahil nagrugi aki alas 9. Nalpas kami launa. Di kalma, di sabi upat nga oras dahil. Tatay madiak na ka-live eh, dan na pananmi. Tatay bigat. Tatay bigat kami, madiak na ka-live, dan na pananmi. Spirmi pa iti ulan. Mayat nga rin kumati, makaruwar-ruwar ito eh. Manual daw ang tugtudo. Ay, when, mayat. Even better. When mamaylin, when. Talagang na mag-live. Masipag ang mag-live, basta naka-live actibigat. Siguro mga 2 oras. 2 oras na bigat, 3 oras. 3 oras may tirabi, 2 oras na rabi, mabalinin. Yosag nina ba ma? Yosag nina mamaylin. Imbang nga rod, ado kay Ilocano makasarek ito yung channel ko. Ado kay Ilocano ito. Yosag nina, madam. Yosag nina. Inas ka na yun, God bless. When nagting tinulong tayo. When madam, when madam, may hit. Pare-parehas tayo Ilocano, di syempre tayo lahat tayo magtulungan. Ilocano ta amin ito eh. Tayo lahat tayo magtulungan. Taga ni Ma'am Nobi, Ilocano mit na dyan. Ilocano na dyan. Ni Ma'am Adel, at data Sweden, Ilocano mit na dyan. Sino pa? Ita kayo, Ilocano kayo met. Di Pospe, ganda kayo Bagyo, Pospe. Ako Ilocano ito, isumdum mo rin yan. Ikapsat tayo na, taga Bagyo met. Paminsan, nakang 11 lang pag talagang makatikip, maka-rate ng tiantok, magkalas 11 lang, live.
Well, adult tayo mga Ilocano. Ito ay adult sarsar rin. Pat kayo isa eh. Pat kayo Ilocano ito eh. Dahil kami na kanan may idi tatay malip. Basta madiyak nakatulog ti malip ti hapon. Makantok makatuto. Makantok-kantok. Mayat ka talaga ti tulog ti tanghali. Ewan kami tatay. Danapanan mi. Madiyak nakatulog. Siguro nga alas 11 lang dati yung alay. O bahala. Ni Kapsat Maylin B pa yung Tika abroad met dajay. Ni Kapsat Maylin B. Dataya dajay. Middle East, Europe. Middle East pa lang. Middle East. Ilocano met dajay. Like and share lang po, like and share ha. Mga pumapasok po, like and share lang po tayo. Pantulong nyo lang po kay host. Kung kalimutan like and share. Unsubscribe. Pantulong nyo lang kay Kapsat Mac. Kay Kapsat Makoy. Oray lang madam ha. Dalang ukwak. Dalang arami, dalang alae. Aguray kayo lang. Dali lang kakabsat mga bunsoy. May kukunin lang si Kapsat Mac.
nakasarek. Ito tayo like Ilocano ito, ma'am. Ito tayo Ilocano ito, nakasarek. Ito tayo supporters ni... Siyempre, supporters si amin ni Apo Bibim ito, ni Inday Sara. Awang makasarek nga sa bali nga nila. Awang makasarek ka sa bali nga ito eh. Awang makasarek na Lenny o Isko ito eh. Solid to eh. Loyalista ta amin ito eh. Siyempre, Ilocano tayo. Suportahan tayo lang dati Daapo Lakay. Daapo Marcos. Number 1 loyalista dato eh. Yung mga nangyayari ngayon na yan, mga yung batang mahal ng bigas, nasa ng 20 pesos na pinangako niya po BBM, di ba? Darating yun, di ba? Hindi naman kaagad yun, hindi naman instant, darating yun. Nakikita niyo naman may ginagawa yung presidente natin, di ba? Saka hindi nang kasalanan ng presidente yun, ba't mahal ng bigas? Andiyan yung mga traders, andiyan yung mga hoarder, andiyan yung mga nagtatago ng bigas sa mga bodega, mga mapagsamantalang mga negosyante, hindi makalaban ng parehas, hinuhoard nila ang bigas. Ang masama niyan, hinahayaan lang mabulok sa mga warehouse nila. Hindi ko nga alam bakit ganun eh. Baka may ano bang ibig niyo palabasin? Meron ka ba kayong meron yata kayong agreement na Bureau of Customs sa mga hoarders. May agreement na yata kayo para pasamain nyo si Apo BBM eh, di ba? Kasi ganun ang lumalabas eh. Palpak ang Bureau of Customs eh. May nakulong na bang na big time na hoarder? May nakulong na ba na big time na smuggler? Wala. Pati mga sa sibuyas nun, ano na naman nangyari? Wala na naman nangyari. Puro hearing, walang nangyayari. Dapat talaga may makulong, di ba? Ilang kaya ata magigising dito sa Pilipinas na pantay-pantay ng batas talaga. Kawawa talaga maging mahirap dito sa Pilipinas. Gumawa ka ng simpleng krimen dahil gutom ka, nag-shoplift ka, nagano ka, kulong ka kagad. Pero yung mga palasubas sa pagnanakaw sa gobyerno, yung mga oligarko, wala. May nakulong na bang oligarko kayo nabalitaan? Wala. Yung panahon ni Tatay Digong, ayun, si De Lima, diba? Kaya malaking kung yung Tatay Digong, nagpakulong talaga siya ng big time. Kalahin nyo, makukulong si De Lima. Ilang taon na mayagpag yun na Justice Secretary siya nung panahon ni Panot, diba? Wala. Puro good time, pannalalaki ginagawa sa Bilibid. Binabata yung mga gwapong inmates doon. Gumagawa ng shabu, okay lang. Diba? Lahat ng privileges sa mga VIP treatment, sa mga high profile inmates, diba? Tapos nung sa General Bantag ng doon, talaga nakita ni General Bantag. Actually, si Tatay Digong nagdagay kita ni General Bantag dyan sa Bilibid. Kasi yun niya, palaban yung mama. Diba? Nangahagis ng granada, diba? Sabi nga niya, diba? Gusto ko siya. Yan. Personal choice si Tatay Digong niya, ni General Bantag. Kaya nilagay yan sa Bilibid para mayos, walang riot. Diba? Igurot yan eh. Siyempre, yan, matapang yan. Warrior yan. Diba? Igurot warrior na yan. Diba? Kasi mga kubol, pinagbabaklas niya, di ba?
Tinanggal niya yung special treatment sa sa Bilibid. Tumahimik talaga, walang riot, di ba? Ginawa ko to, suspecha ko to. Pinagkaisahan talaga si General Bantag. Ang mga nag-ano ngayon kay General Bantag, yung mga naninira kay General Bantag, yung mga high profile inmates na binanatan niya, tinamaan niya, di ba? Tinamaan niya. Hindi naman dito sa Pilipinas, gumawa ka ng tama, ikaw ang masama. Tapos yung gumawa ng kalokohan, silang bida, di ba? Ligay mo sa Katapang. Si Katapang ang pinalit sa kanya. Yung berdugo ng mamasapang yan. Siyang chief ng IEP nun, ni Panot. Yung sa 44, mamasapa nun. Ano nangyari dun sa kaso nun? Wala na. Natabunan na naman. Diba? Tapos pa mga NPA, kriminal na napapatay. Itong mga human rights, sigaw agad sila, human rights. Berdugo mga military, berdugo mga polis. Pero kung titignan mo, pani-ambush sila, di ba? Traitor yun. Di ba? Pang-encounter, okay yun. Encounter yun kasi harapan yun. Military, saka NPA. Pero pag ambush, ibang usapan yun. Talagang strategic position ng mga NPA. Titirahin na lang yung mga titirahin na lang yung mga polis o military, walang kalaban-laban. Diba? Yun, yung sasama, kawawa, wak-wak lahat yung mga, para silang, may mga wak-wak na nangangain ng mga, pati ulo, wasak, pasag yung bungo, patay lahat, yung mobile ng polis, inambush ng mga NPA. Magdi-deliver lang sila ng mga relief goods, mga relief goods. Kasi kasagsagan yata ng COVID nun. Kasagsagan ng COVID yun. Magdi-deliver sila sa kabilang barangay ng mga medisina, alam nyo na, mga relief goods. Inambush sila ng NPA. Patay lahat ng mga polis. Wak-wak yung mga ulo eh. Siguro yung patay na, binanatang pa rito. Pasak yung mga, nasa na human rights sa mga yun. Wala. Human rights to sa Pilipinas, human rights lang ng mga ng mga komunista sa kriminal. Yan, yung ngayon, yung hearing ngayon ng pulis, tama yun. Hindi pwedeng mistaken identity yung binata, binaril. Talagang tama ang doon, talagang dapat makasuhan yung mga pulis doon. Pero yung ibang instances na talagang diba? Kung minsan tuloy, kung pulis ka o military ka, mag-iisip ka, diba? Papakahirap kami para sa bayan. Nagpapakamatay kami para sa bayan. Deserve ba namin tong treatment na ganito sa mga makabayan lang? Makabayan lang, kala mo naman. Talagang kasi ng mga communist yung mga yun. Siyempre, communist yung mga yun. Ayaw nila ng military. Galit sa pulis yung mga yun. Nagpapanggap lang naman ng yung mga yan. Ng mga makabayan lang. Party list, di ba? Kongreso, yun. Doon naman sila nagtatago sa kongreso. Kongreso ng mga komunista. Yeah. Kung ako si President si Abu Bibi, aanin ko talagang Commission ng Human Rights. Talagang total cleansing na, tanggal lahat na. Kasi may mga dilawan na iwan dyan. May mga dilawan, may mga komunistang dyan. Commission ng Human Rights. Ipasok mo dyan yung mga dating military. Dapat yung commissioner niyan dating military para talagang pati yung kaso ni Colonel Palparan, paano na yun? Hayaan nyo na mabulok ni si General Palparan sa kulungan. Naging kasalanan lang naman yun, nilabanan niyang NPA. Diba? Lahat ng lugar na naasan si General Palparan, dilinis niya, nawala, zero. As in zero ng NPA sa lugar na yun. Tuwang-tuwa nga yung mga ibang residente din sa mga lugar na yun. Hanggang ngayon nakawala si General Palparan, dapat talaga pakawalan na yan.
Kung si Trillanes, nabigyan nyo ng clemency, pardon. Kay, deserve din ni General Parparon yan. Tapos pahingay nyo lang sandali, bigyan nyo ng posisyon sa gobyerno. Tapos, siya ipasok nyo sa DILG. Siya ipasok nyo sa DILG, tanggalin nyo siya, Abalos dyan. Wala namang ginagawa rin si Abalos eh. Mas maraming deserve yan sa MMDA. Maging head ng MMDA. Yun yung nanguhuli sa traffic, si Colonel Lebriha. Pwede na maging head yun. Mas gusto ko pa yun. May balls yun, saka matapang yun. Hindi ka talaga sasantuhin ni Colonel Lebriha, panahuli ka. Kung tumakbo ng senador yun, number 1 sa listahan ko yun. Yung lagi nasa operation, si Colonel Lebriha. Yun ang dapat ilagay sa chairman ng NBA, ng MNDA. Tanggalin na si Abalos, masyado malamya. Pwede malamya ka dyan. Sa ganyan trabaho, abusuhin ka talaga. Pwede malamya ka dyan. Tamang tao lang yan para gusto mo talaga magsaksid ng gobyerno mo. Tamang iligay mo. Si Tatay Digong, paano tawid yung gobyerno niya? Diba? Sino bang kontrabida kasi lang sa ano lang kung wala lang Leni Robredo na vice president niya? Duque yan. Yan lang ang nagpasama sa gobyerno ni Tatay Digong. Money-making, diba? Pinagkakitaan ng COVID. Yan, yung Secretary of Health na yun, nasa na yun. Yan kasi mahirap sa Pilipinas eh. Dapat ano yun yan. Parmalink. Saka yung face shield, kumita siya doon. Yung face shield. Diba? Mandatory na daw sa buong mundo daw. Mga ibang bansa daw naka-face shield. Sinubukan ng mga tao rito, walang yan, nadudulas. Parang maano kasi talaga siya, may nababang na ka, diba? Tinanggal niya, diba? Yun naman pala, hindi naman pala required. Basta may face mask ka lang na makapal o double, pwede na. Sinaksak niya sa baga ng Pilipino yung face shield niya yan. Nasaan si Duque ngayon? Wala. Yung dating health secretary ni Panot, congresswoman na ngayon ng Iloilo. Hindi sila tumatakbo sa kongreso eh. Tumatakbo sila dyan. Para pang congressman na nga naman sila. Ligtas na sila sa kaso. Immunity na sila. Immune na sila. Hindi na siya pwedeng kasuhan. Yung si Abaya. Yung si MRT. Yung mga substandard na mga bagon. Overpriced. Ngayon, congressman na yata rin sa Cavite. Isa pa yan. Nagtago rin sa kongreso para ma-immune yung kaso niya. May immunity kasi yata yung mga yan. Pag may mga kaso sila. Prior sa na maging congressman sila o congresswoman sila, tapos nanalo sila sa district nila o ano nila as congressman or congresswoman, may immunity ka na yata dyan. May immunity ka na. Kaya magulo sa Pilipinas. Kung ganito ng ganito, hindi mo rin talaga masisisi mga Pilipino. Mag-a-abroad na lang, di ba? Ano nga naman mapapala mo rito? 6 na taon. Puro kuda, puro yaw-yaw. Wala naman napatunayan, di ba? Puro kuda, puro yaw-yaw lang naman yung mga yan. Pero yayain mo yan, pasagan ng channel. Ano ang kayo ng channel? Hindi ano yung mga yan. Yung mga vlogger dyan na may yabang na pasagan ng channel, walang lalaban dyan. Tanggalan ng channel. Kasi wala silang pakinabang. Pag ginawa nga naman yun, wala silang pakinabang. Lastis na. Naka-live K5, Ma'am Maylin. Naka-live K5.
mag-iisang oras na rin pala tayo. Maya 11, maka-out ko na rin ng 11. Isa ka 2 oras din. Pag nara-pick up sa trek, pag nara-pick up siya, naman pagpasok na akin live. Di kayo nakapag-live kanina sa Manila Bay, no? Sinara daw eh. Ewan ko, ba't sinara yun? Wala naman ng ulan. Sinara daw kanina yung Manila Bay. Ilocana rin yan, kapsan. Ilocana rin yan si Madam. Si Ma'am Maylin, Ilocana rin yan. Madami na ang Ilocanang viewers dito pumapasok. Dumadaming Ilocana na viewers. Ilocano, Ilocana, dumadami na sila. Actually, 4 na sila. Hindi, kanina nga po umaraw na eh. Kanina maaraw na eh. Yung mga hapon, nandun si Kuya Edwin, di pinapasok. Si Kapsa Troopy Rose din kanina, di pinapasok. Linggo pa naman, ang daming mga nakatambay dun sa entrance. Bakit biglang sinara? Cleaning siguro. Siguro magliligpit sila lahat ng mga basura doon, mga inanod. Tignan natin. Ngayon, tumigil na. Sana nga, tumigil na. Wala na. Kaya 4 na araw na tayong binabayo eh. 4 na araw na rin tayong binabayo, di ba? Dapat tumigil na pa naman. Pahingi naman sa ulan. Spelling mo ng Baguio talaga, literal ha, kapsat ha. Mali spelling mo ng Baguio. Mali spelling mo ng Baguio, ano dapat yun? B-A-G-Y-O. Ginawa mong Baguio City naman, kapsat. Okay lang. Ginawa mong Baguio City spelling. May Baguio kasi. Ginawa mong Baguio City. Baguio, B-A-G-Y-O. B-A-G-Y-O. Baguio. Saka ang pronunciation ng Baguio. Ito, Baguio. Diba? Iba pronunciation nilang dalawa. Siguro mo nila lang may nagbablog-vlog tapos kinukuha na yung basura, di ba? Ayun lang parating ang nangyayari sa Manila Bay. Kaya ang ginawa ni Kuya Edwin, napilitan, naglakad. Naglakad hanggang sa Manila Yacht Club. Layo daw. Iba pa nandun ako, ganun ginagawa ko. Isang balik lang ako, isang balik na ako sa Dolomite, bigla na ako nawawala. Tumutuloy na ako sa sa Navy Club. Army Navy Club. Kung bukas dun sa may tangke, sa mga kanyon, dun din. Nakalabas na yata pero magkasunod si Typhoon Hana.
bukas, schedule natin. Ano ba gagawin natin bukas? Lininisin yung lugan. Linisin mo yung dalawang lugan bukas. Yung kaldera, saka yung van, saka yung bios, linisin ko bukas. Pero maganda. Mag-live din tayo sa umaga bukas. Car wash 101 tayo bukas. Dudumi na eh. Bukas magla-live ko sa Manila Bay. Sa Trex, bukas ang umaga. Live ka rin bukas. May gagawin muna ako rito. Hindi, walang ulan. Pwede kong magawa ngayon ito, walang ulan. Mahirap kasi naglilinis ka ng lugan, tapos ulan. Papuputikan din eh. Sayang ang linis mo. Marurumihan din. Lulusong ka rin sa baha. May bagyo, may parating na naman, may aalis, may papasok. Apekto ng habagat itong mga nararamdaman natin sa Metro Manila. Apekto ng habagat. Kakanta yata si sila Kapsat Maribig, sila Kapsat Geraldine. Mamaya baka pumasok yun. Eto na naman, meron na naman ako narinig ng patak-patak. Mahinang patak lang naman. Pero ulan na naman daw.
sa troll, pasok na. Alive na ako. Patuwan ulit ang artista. Kuya Carlito, Sir Carl, mga Bunsoy. Sila Bunsoy, mga busy yan. May mga pasok bukas yan. Yun na, uulan na naman. Pag yan, nag-ulan-ulan na naman magdamag, wala na naman pasok yan. Pero ito, patigil-tigil naman. Sa old school. Paano talaga, hard-hitting din. Kaya nasubscribe ko yan. Hard-hitting na komentaryo. Para kayo na. Supporter niya, number 1 supporter niya ako video ko. Lagi ng video niya. Kaya ako video niya. Yan, lakas na lang ulan eh. Kaya hindi niya marininig yung boses niya. Kaya naman ako na naman nakas. Sana magtuloy-tuloy. Kawawa yung mga nasa lola yung area. Ano na sila? Bugbog na sila sa bagyo. Yung kanina tinatawag yung concept Daddy D. Ganda yun eh. Ganda yung concept ni... Maganda yung kinoconcept ni concept Daddy D. Kasi at least naano natin ngayon yung MPLF, yung LRT2. Santolan station yun. Santolan hanggang Recto. Dapat nga hanggang ano i-live niya yun. Pwede naman. Kung maganda signal, simula Recto hanggang Recto. Simula Santolan hanggang Recto i-live niya. Tapos from Recto hanggang Baclaran. Baclaran yata siya bumababa. Tuloy-tuloy din yun. Ito lang nga, umuulan na naman. Ito nga, nagbabadya na naman, umuulan na naman. Sabi nila, totally gaganda ng Webes pa. Sabi kanina ng Pag-asa, sa Pag-asa, pagbibigyan tayo ng mga konting ulan, gano'n. Kaya naman sasabi mo wala na naman ulan, fair weather ulit. Sa Webes.
Naulan na naman to. Tumigil lang sandali. Ito na naman. Itong umuulan. Masarap matulog. Pero tapusin ko itong live. Papusin na natin ang 11:30. Ito, alas 11. Wala pumatok ng alas 11. Bukas, Lunes na naman, E80 na naman. E80 na naman, diba? Isang linggo na naman lalampatuhin ng E80. Ang showtime, saka generic na Bulaga. Aminado na, umamin na yung presidente ng GMA. Laki na nalugi ang laki na nalugi sa kanila. Nawala yung tatlo. Nawala yung TVJ. Lumipat sa ABP5. Malaking nawala. Malaking nalugi sa kanila. Kailangan nyo, hindi nyo inilagaan. Hindi sila inilagaan. Dapat sinabihan nyo itong mga halusot. Sige, okay lang. Maintain ng TVJ dito. Basta yung Bulaga. Pati yata sa sa pangalan, di ba? Nagparaya na nga sila dito sa binigay na sa inyo yung Bulaga. E80 na lang nga ginagamit nila sa kabila. Sa labot, E80 na lang. Ano po bang hihingi nila? Paano yung mga show nyo kasi, puro kabastugan. Wala naman nakukuhang aral ng mga bata dito sa mga show nyo. Vice ganda. Saka yung boy jowa niya na manyakis din, yung macho dancer. Wala naman kayo makukuha maganda din sa mga yan. Harap ng mga bata, naggaganong-ganong kayo. Icing ng cake. Nilalamutak niya para kayong mga wala raw kasalanan na bang na yung ngayon daw magandang icing icing. Baboy ka talaga naman. Dapat ka talagang matanggal na rin. Iyan, bike kabayo na yan. Lumaki na masyado ulo niya. Lumaki na masyado, yumabang na ng Ilocano rin yan, pero balasubat yan, walang yan. Baboy yan. Ilocano siya, David, nakakahiya siya sa lahi ng mga Ilocano. Ilocano. Bulaga. Yung ginagawang ganyan-ganyan ni Mayor niyan, huwag kayo, baka tutuhanin niya. Wala siya makikitang choice sa Maynila na pwedeng ibalik yung dangal ng Maynila. Binaboy nitong ni Isko sa ni Lacuna, Maynila. Ito yun, baboy na naman ng Maynila ngayon. Yung basura, nahuli. Project pala ng DPS yun. City of Manila. Yung pagkakot ng basura. DPS yun. DPS ang may takot nun. Typical, Maynila.
Sila lang, i-segment na lang nila Kuya Jose. Na gano'n, yung mayor, di ba? Kalye survey, wala na kayong pantapat doon. Tinatapatan niyo, pero halatado kayo masyado. Gumawa kayo na masyado ng sarili ng gimmick. Yorme, saka Buboy. Yung generic Itbulaga. Huwag yung gagayahin yung mga segment ng EAP, okay? Mamaya magulat kami dyan, may Ellen na rin kayo dyan. Yung Ellen sa Itbulaga, meron na rin kayo dyan. Diba? Lahat ginaya nyo na eh. Kung sa YT nga may copyright eh, dapat makopyright din kayo dyan. Lahat ginagaya nyo na eh. Lahat ng segment ng Bulaga, meron kayo eh. Ginagaya nyo na eh. Diba? Sumakay ng jeep. Dati si Hazel Santos gumagawa nun. Sumasakay siya ng jeep, kanta, diba? Pati yung pasahero kakanta, diba? Concept ng Itbulaga yun. Tapos ginaya rin nila. Kabila. Si Yorme rin, sumasakay rin ng jeep. Pupunta na rin sa mga barangay. Namimigay ng mga pera, diba? Gaya-gaya nga. Gaya-gaya talaga. May katapusan ng lahat ngayon. Nagsisisi siguro si Atty. Gosong ba't pumayag siya na mawalang TBJ sa GMA7. Yeah. Dapat nung kinausap ka Atty. Gosong ni Halos Host, ay hindi pwede. All these years nasa amin ng TBJ. Kayo umalis kung ayaw nyo. Dapat ginanon niya, dinirekta niya. Kung presidente ng GMA, diniretso ko na si Halos Host. Ayaw mo na pala rito. Yung lumayas ka na. Lumayas ng tape dito sa Itbulaga. Asa GMA7. Basta i-maintain ko rito TBJ sa Kadabarkas. Kukunin ko pangalan nila. Itbulaga pa rin. Diba? Ang matigas. Diba? Saka lang. Kaya bilib ako kay Kuya Willie Revillame. Dati, tumatapat siya sa Itbulaga, di ba? Wawawi, di ba? Wawawi dati, di ba? Tinatapatan talaga niya. Anong bandang huli, nagsisi siya, di ba? Itbulaga is Itbulaga, sabi nga niya. Ayoko na. Magmula ngayon. Magba-variety show ko, pero hindi ako tatapat sa Itbulaga. Ang ginawa naman niya, nag-comply naman siya, di ba? Wawawin sa hapon na, di ba? Kagaya ni Showtime na yan, saka yung Itbulaga na generic na yan. Halatado, gusto nilang mawasak siguro mawasak tong TBJ, tong Dabarkas. Hindi nga eh. Nadadagdagan pa nga eh. Wait yun, paano makabalik din si Tito Jim? Lalo kayo nagundang. Kinakausap na daw nila si Tito Jim. Nasa Canada kasi si Tito Jim. Tito Jimmy Santos. Isa sa original yon, di ba? Parang kulang pa rin nga ang Itbulaga pag wala siya. Nasa Canada kasi ngayon. Nakakausap nila. Pag yan, pumayag. Sa Itbulaga, patay na yung generic Itbulaga nila. Wala na yung buboy ng betong. Minadali kasi masyado. Minadali. Pati mga artista. Kung sino-sino na pinagkukuha. Diba? Kasi expected nila Halos Host. Gusto nila Halos Host talaga. Yung tatlo lang matanggal, i-maintain yung Dabarkas. Ay wala. Loyalty talaga. Loyalty syempre ng Dabarkas. Nandun sa tatlo. Kung wala naman yung tatlo, wala sila. Lahat sumama. Utility, cameraman, pati yata catering, sumama dun. Sa EAT. Wala talaga naiwan dun sa mga sponsor na malalaki, pumunta sa EAT. Diba? Karma talaga sa inyo yan, Halos Host yung ginawa mo. Kaya, karma talaga yan. Marunong ng tao ngayon. Nananalo siya ako bongbong, 33 million. Nag-iisip ng tao ngayon, di nabubo ang tao ngayon. Manunod ka nga naman sa pagbumukha ni Vice Ganda.
Ano matututunan mo ron? Kabastusan. Sayang lang ang kuryente mo, sayang lang ang oras mo. Diba? Bakit hindi kasi nila makuha yung ano, ng patawan ng ano, ng Itbulaga na original? Hindi nila kayang tibagin. Hindi nila kayang ano yung concept na maganda na pang pamilya lahat, pati mga bata makakapanood, di ba? Yung ano nga yun, dapat talaga pang ano yan, yung showtime. May mga laplapan kayong naglalaplapan kayong mag-boyfriend dyan. Puro kababuyan ang inaano nyo. Dapat tama lang maano ka. Tama lang masuspindi ka. Vice tsaka, sobrang ano. Tama lang. Tapos sasabihin mo ano ba yun? Meron daw special treatment. May kinakampihan daw itong si Madam Lala Soto. Wala. Talagang mali talaga yung ginagawa mo. Ever since, mali ka na talaga. Harap ng mga bata, magagano na kayo ng boyfriend mo. Dapat, ano kasing ginagawa ng boyfriend mo dyan? Anong ginagawa niya dyan? Dapat, trabaho. Sa kanya yung kalampungan nyo, yung mga kabastusan nyo. Pwede naman yan after the show eh. Huwag nyo lang gagawin niya sa harap ng mga bata. Harap ng mga bata kung ano ginagawa niyo eh. Kulang na maglagay kayo ng kama dyan eh. Diyan kayo mag-showtime kayo talaga eh. Tama, parang pangalan mo, showtime. All the way kayo dyan ng boyfriend mo mag all the way na kayo ng boyfriend mo. Kaya nga showtime, bagay showtime. Mag showtime kayo dyan. Gawin nyo ng beer house yung show nyo. Diba? Maraming mga bata nanonood. Siyempre, tanghaling tapat yan, noon time show yan eh. Yung mga ganyan na ginagawa nyo, dapat pang madaling araw yan. Yung mga Viva After Dark, yung mga gano'n, Seiko Films, tapos na yan. Tapos na mga bomba picture eh. Kumita na yan. Tinan yung inisip na naman ng E80 nung kahapon. Pinakilala na yung tatay niya. Pinakilala na yung tatay ni Ellen, di ba? Andun na tayo, peke. Lahat ng peke. Parang yung ulo nga, pinatong lang. Diba? Pero nakakatawa eh. Naiisip nila yun. Balay ba natin talaga nasa Hollywood talaga yung mga yun. Ever since talaga nakakatawa ng Itbulaga. Sayang nga si Boss Alden, may kontrata sa GMA eh. Wala, sasama yun dyan sa Itbulaga. Mainstay na rin yan dyan kung walang sayang nga, di na nabot ni Kuya Kiko yan. Yung mga tinatamasa ngayon ng Itbulaga na mas wala na si Kuya Kiko. Pero part din si Kuya Kiko talaga niya. Sila Andrew Iliana, sila Michael B, Jano Gibbs, kahit sandali lang, nag-Itbulaga rin yan. Kaya wag nyo maaalokan yung mga yan na mag-ano. Kaya nga sabi ko parang ginawang pa eh. Yung itong E80, yung Itbulaga ngayon na generate, parang gawang pa. Sino-sinong pinasok? Sino ba naman yung Legazpi Twins, diba? Sino ba naman yung Betong? Wala na si Betong, laos na yan. Pang bubble gang lang si Betong, tapos si Buboy, ganun din yun. Si Bogbogero, si nangbubugbog ng asawa. Notorious yan, si Paulo Contis, diba? At di mo gayahin si Barong Geisler. In-interview ni Tito Boy. Ulat ako eh. Sino kaya ito in-interview ni Tito Boy Abunda? Gwapo nito ah. Tapos tisoy talaga. Tapos clean shaven siya. Clean. Ayos. Talagang mukhang bubalik yung Barong Geisler na 20 years ago. Nagsisimula siya. Ginanong ko. Walang yan si si Barong Geisler to ah. Ito na ba siya? Walang yan. Talagang tumino na. Matino na siya. Mukhang hindi na lasenggo.
basta ano niya, clean cut, ayos magdamit, ayos magsalita, magalang. Interview siya ni Tito Boy. Dati, ano ko, sabi niya, dati matapang ako noon. Dati, ngayon, matapang ako kay Lord, sabi niya. Ano na siya, born naging Christian na siya. Iyakap niya ng si Kuya Dindo Arroyo, si Boss Dindo Arroyo. Ngayon, ano na siya, Christian na rin. Diba? Mga yumakap kay Lord. Nag 50-50 rin pala ang buhay niyan eh. Si Kuya Dindo Arroyo. Nag 50-50 rin ang buhay niyan. Pancreas. Nagkasakit siya sa pancreas. Yung pancreas, sakit din kinamatay ni Idol Mark Hill. Sa kanino? Ayaw ko, sino isa. Supportahan niyo rin channel niya. May Rai channel. Tinignan doon. RHY channel. Tapos may channel na sarili si Dindoro. Si Kuya Dindo. Dindo A Arroyo channel. Dindo A Arroyo channel. Yung channel niya ngayon. May ilang minuto pa tayo. 10:38 pa. Paggabi tayo, pumasok okay lang. Bawi tayo bukas ng umaga. Live ulit bukas ng umaga. Dami tayong gagawin bukas ng umaga. Liligpit tayo ng maglilinis tayo ng mga lugan. 2 lugan nililinisin ko dyan bukas. Aga ako matutulog siguro.
Pasok-pasok lang, kapsat, mga bunsoy, sa akin live. Charge ng isang to. Isang telepono ay mag-charge. Ganda pa naman ito. Ayaw eh. I-charge ito pa. Parang kung fully charge na ito eh. Ayaw talaga. Ano naman ito? Ayaw ito. Tayo orasan lang tayo. Ilang minuto na lang ba? Okay. 10:45 pa. Pasok-pasok muna, kapsat, mga bunsoy. Secret bells lang.
Pasok-pasok lang sa akin live.
Pasok-pasok lang. Out siguro na natin ito ng 11 o'clock. Kailangan ko na lang ng pahinga. Hindi ako nakaano kaninang tanghali eh. Bawi na ng bukas ang umaga. Yan, maraming salamat lahat. Pumasok sa akin live yung umaga. Ay, ng gabi. Kabsa Trex. Yan, Ma'am Maylin. Salamat po ha. Yung naka-silent yan. Bunsihin yan yata yun. Salamat, bunsihin yan. Sa lahat ng mga naka-silent din. Nagla-silent viewers din. Count na tayo, maya-maya. Hintayin na natin mag-11. Sagarin na natin mag-alas 11. Salamat sa mga pumasok sa akin lang yung gabi. Support lang lagi kay Kabsat Mac. Bukas, magkano tayo sa umaga ulit. Minsan talaga magla-live tayo sa labas. Makakano rin pag palay dito na sa balay. Nakakasawa rin eh. Out ko na rin ito maya-maya. Mag-11 na pala, kapag mga bunsay. Nakapasok. Siguro busy sila. Okay lang. Live na lang tayo ulit bukas ng umaga rin. Yun na naman eh. Laban lang sa buhay, diba? Sabi nga ni Ellen, 11 lang. Ano yun, 11? Ano? 11 lang. Sabi ni Ellen sa Itbulaga. Yung tiga Hollywood naman daw. Babae. 11 na yan. Ikaw nga alam kung taga Hollywood talaga yan eh. Kasi British yung nanay, British yung tatay. Yung mga accent ng mga magulang niya, British eh. British yung nanay, British yung tatay. Tapos taga Hollywood daw siya. Si Ellen, si Bulaga. Yun ang pinagkakaguluhan ngayon eh. Give me 5. Actually, madadali lang naman yung mga tanong doon eh. I-analyze mo lang eh. Hindi naman makakataranta. Pag once nandun ka kasi, nakakataranta na rin. Nakakataranta na rin. Yun yung Pinoy henyo dati eh. Binago lang nila eh.
Binago lang nila eh. Ginawang Gimby 5. Panahulaan mo, panahulaan mo, 5 straight. 5,000 na kagad. 5,000 na kagad yun kay Tito Sen. Mm. Tapos pag ano ka pa doon, pag nakapasok ka ng jackpot, pag nanalo ka pa ng jackpot doon, plus 50,000, plus 5,000 kay Tito Sen, 55. Diba? Kailangan talaga maano talaga yung partner mo. Parehas dapat kayong maabilidad, diba? Pero yung mga contestant nung magaling yung mga radio announcer, magaling sila. Tinalo nga nila yung Team Theater di ba? Team Theater, tinalo nila. Mga nagtateatro, tinalo nila. Sagarin na lang natin to. Yung timer ko kasi rito is tumakbo pa siyang 1 minute 53. Bali may 7 minutes pa. Bago mag alas 11. Sagarin na natin. 7 minutes na lang eh. Lapit na eh. Yan, 6 minutes na lang. Bago mag 11 o'clock. Dahil bago mag 2 hours yung live mo. Yung may nakaligay kasi dito live, di ba? May nakaligay dito live. Titingnan mo kung ilang minutes pa. Kung ilang nakakailang oras ka na. Doon mo tatansyahin yun. O, gusto mong madagdagan pa ng 2 minutes, ng 2 hours, saktoin mo lang. Tignan mo lang yung taas doon. Ayan, halimbawa to, naka 1 minute 54 and 30, 1 minute 54 and ano tayo. In 45 seconds, diba? Yun, gumagalaw lang yun. Ako doon ko kasi binabase. Sasaktoin ko 2 oras. Hindi magantay pa ako ng 6 na 5 minutes pa pala. Yun, 5 minutes pa. 150 pa. 1 minute 55 na. 1 hour 55 na. 5 minutes lang para 2 oras. Kaya yun ang natin. Basehan natin. Sa orasan ng lapit na. Ano na lang, 4 minutes na lang. Sagarin na lang natin. Yun ang oras. Three minutes na lang. Out na natin.
Last 2 minutes lang. Lapit mag last 2 minutes. Lapit na. Lapit na. Two minutes lang. 11 lang. Sabi nga niya na. Sabi ni Ellen, 11 lang. Nakakatawa yun eh. Yun yun, mang-English lang. Nagkapinipilit mag-Tagalog. Out na natin. Lapit na. Natok na rin ako eh. Yun, okay na. Out na tayo. Good night na kakabsat mga bultoy. Nag 2 minutes, nag 2 hours na. Bye-bye. Ingat at God bless sa inyo lahat. Salamat sa pag-support kay Kabsat Mac. Bukas ulit, live again. Bye-bye. Good night sa inyo lahat. Salamat.